Hello mga kabisway pirate, mga ka-hotspot natin dyan. So, welcome sa panibagong video natin. Okay, so sa video na to, i-share ko lang sa inyo ang aking hybrid hotspot machine. So, pag-uusapan natin dito yung mga components nito sa loob at yung mga functions niya, yung mga features niya. Meron to siyang, yun nga, yung hotspot, meron din siyang e-load. Pwede tayong makapag-e-loading. Okay? At later, ipapakita ko rin sa inyo na from this machine, paano natin siya lagyan ng coin slot. Ito. Unahin natin yung parts niya. So, makikita nyo naman. Itong lagayan niya ay box na parang baunan lang. Yung size ng box is, ayan, 200 by 155 by 80. Yan, IP65, meaning medyo parang siyang waterproof. Tapos may fan na siya dito, exhaust, para iwas init. Then, mayroon siyang switch dito. Tapos, ito yung saksakan ng pinaka-power niya. Okay? So, ito yung power niya. By the way, ang power niya, guys, is 12 volts 5A. Okay? So, kaya nasabi ko siyang hybrid. Kapag makapag-decide ka, nalagyan mo siya ng coin slot, so madali lang since 12 volts yung ating power supply. So, ito yung dulo nito. Dito mo lang yan siya isasaksak. Yan, dyan. Okay? Tapos, mayroon siyang switch para even though nakasaksak na siya, hindi pa rin siya mag-on as long as hindi mo pinipindot tong switch niya dito. Okay, tayo! Yan. Tapos, dito naman sa kabilang gilid is meron na dito yung mga internet ports para sa ISP at ito naman para sa IP. Kahit ilang access point yung ilalagay mo, pwede. Okay? So, maglalagay ka lang ng switch hub. Then, doon mo isasaksak yung mga access point mo. Tapos ito, lead light niya na RGB lead light. Yung nag-iba-ibang kulay, so makikita nyo yun mamaya. Paano to buksan? So, dahan-dahanin mo lang kasi yung mga wires niya. Tapos, meron siya mga screw bawat gilid dito nakalagay. Tanggalin nyo lang, then, yan. Meron siyang orange pi 1 dito. So, since wala siyang built-in internet, so kailangan natin ng, yan, USB to LAN adapter. Hindi ko pa to siya dinikit kasi hindi ko pa siya pinapinalize. Baka may mabaguhin pa ako mamaya. Hindi nga yung connection ng switch. Yan. So, yan lang kasimple. Tapos ito yung buck converter na 5 volts 3A. Okay, para naman to sa power ng orange spike. Okay. Tapos mapapansin nyo itong mga wire na dito, guys. Yun nga, kapag decide ka na magdagdag ka ng coin slot, so madali na lang. Okay, so lalagyan mo na lang to dito ng connection going to coin slot. Tapos ito naman yung power na para sa coin slot. Yan, 12 volts din to. Okay, so nakatupi na yan mamaya. Pero i-demonstrate ko yan sa inyo mamaya kung paano siya lagyan ng coin slot. So make sure na panoorin nyo to hanggang matapos para wala kayong ma-skip na information. Okay? So ganyan lang siya. Ganyan lang yung ating hotspot machine. So plug and play na to. Lalagyan mo na lang to ng internet at saka EP, gagana na to. Tapos, ang system pala na gamit nito is hindi Microtech or kung ano-ano man. Ang system nito is LPB. Okay, so makikita nyo yun mamaya yung mga features niya. Okay, so fully activated to siya with e-loading pa features. Yan. So yan lang, sasaro lang siya tapos pwede mo na siyang bit-bit-bit-bitin kung saan mo gusto. Okay? Hindi mo idikit sa mga walls. So, madali lang yung deployment niya. Tapos, itong kagandahan din ng ating hotspot machine is pwede mo siyang ma-remote kahit saan ka pa. Basta as long as meron kang internet. Pwede mo siyang makonek. Pwede mo siyang makontrol. Pwede mo siyang mamonitor. At pwede ka makapag-generate ng voucher kahit ilan yung gusto mo. Okay? Tapos, yung e-load niya, same. Kahit saan ka, i-o-on natin siya para masubukan natin. Yan, saksak na lang yung power supply natin. Yan, naka-on na, power supply. Yan, tapos saksak mo lang ito dito sa source niya. Okay, so pansin nyo guys, hindi siya umandar.
Kasi nga meron pa siyang switch na kailangang i-on bago siya umandar. Tapos lagyan natin siya ng internet. Galing to dun sa aking Black Mamba modem. Tapos ito naman is para to sa EP. Gamit ko dito yung EP, itong Compass EW71 ko na may DDWRT firmware. So ngayon, i-on na natin siya. Tingnan nyo guys. Ayun. So, umandar na siya. Pagka-on. So ngayon, lipat tayo sa laptop natin at doon natin titingnan yung mga features ng ating system na ginamit. Okay guys, so nandito na tayo sa laptop natin. So i-check na natin muna yung itsura niya pagdating sa mobile. So mag-connect tayo sa ating hotspot, which is yung SSID niya is PCI Wi-Fi. Hindi ko napalitan yung SSID ng network ng EP ko. Yan, so magre-redirect agad siya sa ating portal. Since hotspot lang yung setup nito, so makikita nyo dito, wala siyang insert coin. Meron lang siya ditong enter voucher. Kung ikaw yung si client, tapos bumili ka ng voucher sa akin, so yun yung i-entry mo dito para makapag-internet ka. Submit. So yun yung voucher type na piso Wi-Fi, kumbaga. Wi-Fi rates, makikita mo dito yung mga rates na ino-offer ko. And then, meron ka ditong chat na pwede kang mag-chat directly sa akin. Kahit hindi ka pa nakakonect, pwede ka nang makapag-chat. For example, gusto mo magpa-load. Yan, so mag-PM ka lang dito. Or may mga tanong ka. For example, gusto mo ng customized na rates. Gusto mo ng weekly, monthly. So mag-message ka lang dito. Mababasa ko yun. At pwede tayong mag-chat dyan. So, ang purpose talaga niya yan is since walang button dito ang load, so pwede kang mag-chat dito na magpapa-load ka. And then, ilo-load kita, pero itong system pa rin na ito yung gagamitin natin. So ipapakita ko yun sa inyo mamaya. Okay? Tapos itong free 15 minutes dito sa taas. Maganda to siya kung meron kang mga restaurant, kainan, snack bar. Tapos gusto mo na every customer, for example, gusto mong ipasubscribe sa kung meron kang YouTube channel, kung meron kang Facebook page sa negosyo mo. So, maganda to siya. Makakabil sila ng 15 minutes na free internet. Pagkapindot nila yan, mare-redirect sila sa page mo, sa YouTube channel mo. Okay, parang ganun yung concept niya. Katulad sa akin, may free 15 minutes sila basta mag-subscribe sila sa YouTube channel ko. Parang ganun. Okay, so itatry natin, tingnan natin kung ano mangyayari. Pag pinindot to ni clients, magkakaroon siya ng 15 minutes na internet. And then, mariredirect siya sa YouTube channel natin para walang pilitan naman eh. Pwede silang mag-subscribe or hindi. So, sige, try natin. Yan. So, yun, connected. And then, ayun. So, tingnan nyo, nag-redirect agad siya sa YouTube channel ko. Which is, kung hindi pa sila nakasubscribe, pwede silang mag-subscribe. Okay? So, ganun yung purpose ng button na yun. So, pwede nilang i-post yun. So, kita nyo, 15 minutes. So, may 14 minutes remaining. Okay? Tapos, pwede mo yung iset na, for example, sa every day, mag-offer ka ng ganun. May free 24 hours ka every day. Or, pwede naman one time lang per customer. So, nasa sa'yo na yun. At ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano yun gawin. So, buksan natin yung dashboard natin para makita natin yung talagang system. Yan. So, itabi lang natin siya dyan para mas malinaw. So, ang address na itatype mo lang dito guys is 10.0.0.1/admin. So, ito bali yung dashboard mo. Dito ka mag-generate ng voucher. Dito mo mamonitor yung machine mo. At dito mo halos pwedeng gawin lahat about sa machine. Okay? So, meron to siyang offline at saka online version. Itong ginagamit ko ngayon ay si offline version niya. So, mamaya ipapakita ko naman sa inyo yung online version. So, lagay lang natin yung password natin. Tapos, ayan. So, ito yung bubungad sa'yo. So, lakihan natin. Ayan. So, ganyan yung itsura niyo guys ng dashboard. So, makikita nyo, meron online customer which is ako yon kasi nag-connect ako sa pre-time niya. So, dito yung sales inventory mo, makikita mo lahat. Daily, weekly, monthly. Tapos, kung inibang information sa yung machine, so, makikita mo dito yung temperature niya, 34%.
So malamig na po yan, kahit tirik na tirik ang araw, malamig pa rin yung ating machine. Gawa nga siguro ng malaking exhaust fan na nilagay natin. So marami kang mga modules dito na pwedeng i-check. So sales inventory, ayan, kung ano ba yung mga binili sa'yo, butcher ba, charging, yung offline dashboard to guys. So dito, kung butcher type lang yung trip mo or butcher hotspot, ayo hotspot lang. So dito ka makakapag-generate ng butcher, dito sa butcher generate. Yan. So may mga ginamit na ako diyan. So generate butcher ka lang. Napakadali lang naman ng information diyan. Ikaw na bahala maglagay. Okay? Tapos yung ganina guys, yung free time na sinasabi ko na sa inyo na pwede mo yung i-offer is nandito yan sa free time. Yan, so pwede mo yung isit. So sa akin, minutes 15. Ikaw na bahala. So reset. So yung free time ko, nagre-reset siya every 24 hours. So meaning, tulad ko, nakakonnect na ako ngayon. So kinabukasan ulit sim ng ganitong oras din, pwede na naman ulit ako mag-avail ng free time. Yan, yan yung purpose nitong reset time na to. So makikita nyo yung after claim redirect. So nandito nakalagay yung YouTube channel ko. So may capping pa rin siya, which is sa akin, ginawa ko lang siyang unlimited kasi 15 minutes lang naman. Okay, tapos meron ka rin logs na may kita dito kung sino yung mga nag-avail ng free time mo. So mamonitor mo kung effective ba yung campaign mo. I-compare mo lang yung free time logs at saka yung sa mga nag-likes or nag-subscribe within that day sa channel mo or sa page mo. So far yun lang naman. So kung gusto niyo ng system workthrough ng LPB, ginawa ko na to sa isang video ko, which is ang link is nasa taas. So tingnan niyo na lang. So as of this video, papakita ko lang muna sa inyo yung mga essential sa hybrid hotspot system natin. Tapos yun nga, itong iload. Yan. So again, may separate video na ako nitong iload ni LPB, pero ulitin ko lang. So yun, sa lahat ng PISO Wi-Fi, ito yung pinakamagandang iload na nagamit ko. Kasi nga, own program to ni LPB itself. So, hindi siya dependent sa, like sa iba na dependent sa coins.ph. So, ito hindi. So, pwede kang makapag-load nito through window, pero kailangan mo ng coin slot. Pwede ka rin makapag-load through online kahit walang coin slot. So, yun yung kagandahan niya. Which is, papakita ko sa inyo mamaya. So ngayon guys, check naman natin yung chat na sinasabi ko kanina ito na offline online chat support ng hotspot system natin. Yun, so naubos na yung oras ng ating free 15 minutes. So mapapansin nyo, hindi na ulit nagpakita yung button na yun. Makikita nyo yun ulit or specifically itong device ko kinabukasan na same time kasi may 24 hours reset duration tayo eh, sa para sa free. So ngayon ang natira na lang yung wifi rates natin, yung chat box, ay yung butcher button or yung ano bang tawag dyan. So ngayon ipapakita ko naman sa inyo ang purpose nitong si chat na to, chat box. So mapapansin nyo naman pagpindot nyo sa kanya, by load or if you have question, you can ask it here. So yan, yan yung purpose niya. Lahat ng magme-message dyan, mapupunta yan dito sa admin panel mo. So tingnan natin ha, saan yan lalabas. So for example, ako client, itong mobile ko ang client, gusto kong magpa-load. Yan. Boss, may load. So send. Yan, successfully send. So yun, so nasend na natin yung ating message, boss, may load. So makikita nyo naman dito sa dashboard natin, may makikita kanyang message. So saan makikita yan? So punta ka lang dito sa... Hanapin mo lang yung users, ayan. And then, makikita mo naman dito sa chat na column, merong mga messages dyan na makikita mo. Ayan. So, example, si Huawei P10 yung aking cellphone. So, nag-chat siya. Tingnan natin kung anong sinabi ng lokong to. So, ayun. Kita mo, boss, my load. My load kayo. So, same na same. Okay? So, replyan mo yun. Opo. Send. Yan. So, sa cellphone naman, again, makikita mo. Tapos, ang nakalagay is admin. Then, magre-reply din ako dito. Globe, 10 pesos. O, kung example, medyo demanding yung ating customer. Ayan.
So globe, oh yan, no? So mababasa mo, mapahalos real time yung chat nila. So again, hindi siya connected, disconnected, pero nakakapag-chat sa admin. So kahit nasa kabilang kanto tong client na to, as long as nahagip siya ng ating signal, so pwede siyang makapag-chat directly sa admin. Okay? Okay tayo! So ikaw naman ngayon na admin, so syempre, kung meron kang load, maglo-load ko sa kanya. So reply natin. So yan, number mo. Hingin natin yung number niya. Para, syempre, yun yung atin doon. Okay, so marami ka pang pwedeng gawin. Marami kang pwedeng itanong dito. Oh, for example, naubos na yung time niya, yung butcher niya, tapos gusto niya mag-extend. Mag-message lang siya pa-extend. 5 hours lang. Yan, so send. Ayan. Okay sa'yo na bukas yung bayad niya, di okay. Ipag-generate mo siya dun sa ating butcher generator. Tapos, ipiin mo lang din dito sa chat. Tapos, ilalagin na lang niya dun. Ilalagin niya na lang yon dito. Yan. Sa inter-butcher health. So, ganyan kaganda yung ating hybrid hotspot machine. Lame kayo! So, yung load na may, ipapakita ko sa inyo kung paano. Since offline dashboard mo to, so may online dashboard ka naman. Para anywhere, pwede ka pa rin makapag-generate ng voucher, pwede mong ma-control, ma-monitor yung machine mo. At higit sa lahat, doon ka pwedeng mag-load ng clients mo. Okay? Sa online dashboard. So, paano yon? Punta ka lang sa LPB. Itong site na to. Yan. So, since naka-lakihan natin. So, ito naman yung online dashboard mo. Okay? So, ito yung site niya. lpbpisowifi.com. So, kailangan guys, may internet. Tapos dyan, makikita mo yung i-load wallet mo. Nandiyan na. Kung yung machine mo is online ba or ano. Tapos, dito sa machine, yan, makikita mo ang ibang information ng yung machine. Okay? So, by the way, go-to person ko pagdating sa PisoWifi. Pag kailangan ko ng licenses, kit, si Sir Ryan at si Sir Richie Malari. Yan, yung dalawa na yan. Oh, magaganda yung support. Tsaka, basta, okay na okay. Wala kang problemahin kung sila yung ka-transaction mo. So, I highly recommended na kung kayo is bibili kayo ng anything related to Piso Wi-Fi, contact nyo lang yung dalawang malulupit na mga busing natin. So yun nga, ang unahin natin dito is kung paano mag-load. Kasi nga dito sa offline natin, di ba nakita natin na may isang client na gustong magpa-load. Okay? So hindi natin nakuha yung number nun. So, balikan natin yung client na yun na gustong magpa-load. So nandito siya sa user, then chat. Tingnan natin kung ano yung mga chat-chat niya. So hindi siya nagbigay ng number. Again, tanungin mo ulit. Asa na? Number mo. Wait lang, minimize lang natin to para makita natin yung ating isang cellphone dito. Ayan. Asa na number mo? So, send. Tapos, bubuksan niya to. Ayan, asa na number mo? Ngayon, magre-reply siya. 09-67-566-3240. Yan. So, ganyan yung number. So, mababasa mo yan dito. Okay. So, reply ka lang. Okay. Yan. So, ngayon, yan yung number na iloload mo. Okay. Punta ka lang dito sa ating online dashboard ulit. And then, iload. Yan. So, pwede kang makapag-cash in sa Globe GCash, Coins PH. Cash in guys, is ito yung for example naubos na yung load wallet mo tapos gusto mong magdagdag ulit. Detailed explanation nito, meron rin akong video nito eh. So, tingnan nyo na lang sa links taas. So, dito lang tayo sa buy load. Yan. And then number, lagay nyo lang dito. Yung number na binigay ni client. Yan, buy load. So, di ba sabi niya 10? 10 ba yun? Ayan, oh, Globe 10 lang.
And then automatic siya since itong number na to is TM. So lahat ng related sa globe TM lang na globe yung lalabas. At saka yung i-loading ng LPB is not limited to network loading lang. Meron siyang e-pins at saka satellite load. So itong e-pins is for games, and then itong satellite load naman is ito yung mga sa mga TV like signal, ano pa ba yung ibang mga satellite sa TV. Basta marami, hindi kasi masyadong nanonood ng TV. Sa window, kung may coin slot ka, pwede kang magpag-offer directly doon. Maghuhulog lang agad yung clients. Pero kung wala kang coin slot at hotspot lang yung gamit mo, dito ka makakapag-load sa ganito, sa online. So, ayan, pindutin mo lang tong yung price or ito sa baba. Either, saan dyan, pindutin mo lang. Yan, so ganyan lang siya. Okay, so bibidyohan natin yung cellphone ng misis ko kasi yun yung kasi yung luluda natin. Tingnan natin kung papasok yung load. Yan siya. Double check mo lang kung tama ba yung information. Nandun dito sa baba, kailangan niya ng e-pin para mag-proceed. Magkaiba tayo ng e-pin kasi ikaw magsiset niyan during initial setup ng i-load mo. So sa akin is ganyan yung e-pin ko. And then send now lang. And then dapat makikita na yan dito na papasok na yan agad dito sa cellphone. So sige, walang kukura pa. Baka sabihin nyo daya yung ginagawa ko. Okay, send. Yun, so success. Okay. So tingnan natin. Yan, so dito sa baba, your past transaction. So yan, 10. Request sending pa lang, may status dito. So iba dito, oh, completed. Yan, sending. Ayun, utulod max. Pumasok guys, hindi ito completed din. Di ba ang lupit ng hotspot machine natin? Okay kayo! Nakakapag-load tayo, nakakapag-voucher, ano pa bang hahanapin nyo? May chat support pa. Yun, so ganun yung magpapa-load. So anywhere, as long as may internet, pwede mong gawin yun. And then, yun nga, anywhere din, pwede ka rin makapag-generate ng voucher kasi may voucher generator din siya dito. Yan o. So, generate voucher ka lang din. So, alam nyo naman siguro, madali lang naman yan. And then, kung gusto mong mamonitor or may something babaguhin ka sa bindo mo mismo, pwede mo siyang i-remote. Yes, kahit malayo ka or wala ka sa mismong pwesto ng machine mo, hotspot machine mo, pwede mo siyang i-remote online. Yan, so punta ka lang dito sa machine. And then control. Yan. And then, yan o, si dito sa Ingirock remote control. Yan. So pindutin mo lang tong link na to. Dapat nag-register ka muna sa Ingirock. Tapos ilagay mo yung credential mo dyan. So pagkampindut mo yan, lalabas to. Ayan o. Okay. So, same na same siya sa admin dashboard natin na offline. Ito. Kaso, ang problema, pagkakaiba lang nila is yung address. So, ito yung ating local address para sa offline. At ito naman yung Ingirock address pang online. So, sana naintindihan nyo yun, guys. Or kung hindi man, mag-comment lang kayo sa baba para ma-explain pa ulit natin. Pero sana naintindihan nyo yun at nakakapagod magpaulit-ulit. Ngayon, ang ipapakita ko naman sa inyo is kung paano siya lagyan ng coin slot. Okay? From a simple hotspot machine box. For example, gusto mo lagyan ng coin slot, so gagawin natin siya. O tara, tingnan natin kung paano siya gawin. Ayan guys, so nakita nyo naman yung malupit na features ng ating system. Ngayon, papakita ko naman sa inyo yung coin slot integration niya. For example, gusto mong may coin slot talaga. Okay? So, para ma-achieve natin yun, syempre kailangan mo ng coin slot. At saka LED lights para sa insert coin indicator. At saka mga wires, ayan. At saka kakaiba yung gagawin natin. Pwede mo namang direct lang ganyan. Pero ang gusto kong naisip kong scenario is ito, nasa loob lang ng bahay mo para safe yung hotspot machine mo. Tapos yung coin slot mo is nandun sa labas. Di-deploy mo siya sa labas. Hiwalay, bali.
Okay, so para ma-achieve natin yun, kailangan natin gumamit ng mahabang wires. Ilang wires ba kailangan natin? So dito tatlo, tapos sa coin slot dalawa, so lima. Okay, mayroong mga sikretong technique dyan. So gagamit tayo nito, UTP cable instead na wires. Okay, since may walong wires to sa loob, papakita ko sa inyo paano. So patayin muna natin yung hotspot machine natin kasi magre-rewire tayo sa kanya. Yan, switch off nyo lang. So, bunutin nyo lang to dito yung power supply nya. I suggest na mga nasa 15 to 20 meters lang dapat yung haba na UTP cable natin para okay pa rin yung daloy ng signal sa wires nya. And then, dapat yung UTP cable na gamitin natin is yung magandang klase, katulad ng Cat 6 na itim or yung parang kulay blue. Ito kasi Cat 5A lang eh. Wala akong ganun. Yan, wala akong pambili. Okay? So, sige, paano ba ito gawin? So, ganyan nga. I-color coding mo lang bawat dulo. Dapat mag-match siya. In my case, yung orange is yung 12 volts supply ko. Then yung brown is yung negative. And then yung blue is yung coins. Coin slot wire. And then itong dalawa para to sa LED lights. Negative at saka yung para sa relay. Para hindi siya tumanggap ng coins kung hindi mo napipindot yung insert coin or insert money. Gawin na natin. So, buksan nyo lang yung ating hotspot machine. Tapos, may nakaprepare na ako ditong butas. Ayan. Ipasok mo lang tong wire na to sa loob. So, yan. Para malinis pa rin siyang tingnan. After. Okay. So, ayan. Tapos, yun nga. Since may mga nakaprepare na tayong mga wire dito, ikabit-kabit na lang natin. Okay? So, ipapass forward natin to hanggang sa matapos. Ganun lang naman yung gagawin natin. Ayan guys, so okay na. Nakonect na natin yung mga wires natin. Ikaw na lang bahala mag-finishing touch. Paano mo yan i-organize yung mga wires sa loob. Okay. And then, kita nyo rin dito sa ating coin slot. So ganyan siya, ito yung lid niya. Tapos meron siya ditong nakalagay sa seat. So yan. Tingnan natin kung gagana ba yung ating coin slot sa ganitong technique, UTP cable technique. Okay, so meron lang muna tayong babaguhin dun sa dashboard natin kasi naka-butcher mode lang yun. Ibalik muna natin yung insert coin para makapag-insert tayo ng coins. At i-enable din natin yung e-load. Two-way na yung e-loading mo, maghuhulog sila sa coin slot at saka online e-loading. Okay, so tara, lipat tayo sa laptop. So, balik muna tayo sa ating dashboard. Meron lang tayong babaguhin konti doon sa ating settings. Yan. I-enable lang natin yung insert coin kasi naka-disable yun eh. Yan, disable. So, buy time, enable natin yan. Then, buy voucher, enable natin. Okay. Insert coin timer, unlimited. Okay, save. Tsaka dito sa insert coin mode, so enabled, save changes. Okay. Dito rin, enabled, save. And then, sa e-loading, so, enable din natin siya. Kahit wala na yung check balance, okay na yan. Then, i-reboot natin yung machine natin. Okay, and then, tingnan na natin kung gagana siya.
Yun, successfully reboot. Moment of truth. Itatry na natin siya kung gagana ba yung ating malupit na technique ng paglalagay ng queen slot. So, i-arrange muna natin yung ating wires para ma-close natin yung ating box. Okay, so importante na lagyan nyo ng shrink tube yung pinagdugtungan nyo ng wires para iwas ground. Yan, ganon din dito, ganyan. Tapos, kayo na bahala mag-arrange dyan kung talagang gusto nyo siyang lagyan ng queen slot. Sa akin kasi, hotspot lang sa akin eh. Kaya hindi ko siya muna i-fix. For demo purposes lang muna to. So, isarado na natin. So, yung connection natin guys, ganun pa rin ha. Yung para sa coin slot is pin 3, din yung relay or yung para iwas kain ng coins is pin 5. Okay, isara natin. Yan, okay na yung box natin. So, malinis pa rin siya tingnan sa labas. I-on natin. Dapat uon na din yung coin slot. Yun, so nag-on na nga siya. Yan. So, antayin lang natin siya na mag-boot up successfully. At titingnan natin kung gumana yung ating hybrid hotspot machine with coin slot. Okay? So, i-demo na natin. Tingnan natin. Mag-connect muna tayo doon sa ating piso Wi-Fi machine. Napilan natin yung piso Wi-Fi. Yan. Redirect na siya. And then, makita nyo, may mga nadagdag na sa portal natin. May buy load na. May insert money. Mayroon pa rin yung ating free na 15 minutes. Mayroon pa rin siya. Pero ngayon may insert money na siya at buy load. Okay, so check na natin kung gagana na ba. So kung mag-integrate ka na ng buy load, kung lalagyan mo siya ng coin slot, pwede mo nang i-edit yung buy load or concern chat here words na ginamit natin dyan. Kasi mako-confuse sila, dalawang buy load. So ikaw na bahala. Pwedeng frequently asked question na lang or for any concern, chat as yung mga ganun. So, try natin. Number one na titingnan natin is kung tatanggap ba ito siya ng coins kahit hindi natin pinipindot yung insert money. So, dapat hindi. Yan. So, makikita nyo, hindi siya tumatanggap. Yan. So, di ba? Wala. Kasi nga, hindi pa tayo nag-insert coin. Importante yun, guys, ha? So, gumagana yung relay natin. Tsaka, hindi umiilaw yung indicator natin ng insert coin. So, tingnan naman natin ngayon kung ano mangyayari kung tipindutin natin yung insert coin. Dapat, iilaw tong indicator niya. And then, dapat, tatanggap na siya ng barya. Sige, try natin. So, mag-insert coin tayo. Yan. Yan, umiilaw na yung green natin. Mahina nga lang. Kasi umaga, then insert. Yun. So, kita nyo doon, total amount, piso. Dagdagan natin ng 5 pesos. Okay. Yun. So, yun. Yan. So, 6 pesos na. So, nakailaw pa rin yun. Meaning indicator. So, dumping lang tayo. Yan. So, namatay din yung ilaw niya. And then, meron na tayong 1 hour and 9 minutes na time. Okay, so meaning gumagana yung ating system. So, itry natin yung ating gustong mangyari, which is yung ating hotspot machine, nasa loob lang ng bahay. And then, itong ating pinagbabawal na technique na coin slot modification is, ilagay natin siya sa labas. Assuming na may box to guys. Ah. Okay, so meron akong model dito na magdadala ng coin slot. Yan. This one. Okay. So, dadalhin niya yan siya sa labas hanggang saan do aabot. Okay. Yan. So, mga nasa 5 meters or 6 meters lang po. So, yan yung ating hotspot machine. Tapos, yun yung land card niya pumunta sa labas, pupunta sa ating coin slot. Okay, so i-demo natin doon kung gagana. Yan. So, assuming nandito yung ating coin slot. Okay. So, malayo yung ating machine, nandun lang. Dito yung coin slot. Ito yung possible deployment lang, guys. Okay.
So assuming maghuhulog tayo, yan naka-power on siya. So i-try natin ulit guys, maghulog. Kaya asa na yung model ko, yan yung ating coin slot na magamit yung UTP cable. Okay, okay, so i-try natin. So again, kung hindi tayo mag-insert coin, hindi siya tatanggap ng barya kahit anong gawin mo. Yan, wala tong insert coin. Ngayon mag-insert money tayo. Yan. So dapat tatanggap na to siya. Yun. 5 pesos. Yan, hulog natin. Yan. So, di ba? Tanpi yan. Yan. So, ganyan yung ating deployment na mangyayari. Gamit yung UTP cable na connected doon sa ating hybrid hotspot machine na nandun lang sa malayong lugar. Okay? So, kung mag-build kayo ng sarili nyo, madali lang naman siya. Pinakita ko naman sa iyo yung mga kailangan yung parts. So, sana may napulot kayong aral or may natutunan or may nakuha ko yung bagong idea sa video natin na to. At kita-kits ulit sa susunod nating mga videos. Thank you!